Wag na lang ni Kyle Wang. Asaga. Asaga. Kaya ba kasi ka piano anak kata? Kanang gatag sa imong karta. Una siya, Michelle nulas ko muna sa piano anak. Kaya masaad. Nagka-compose, dala oh. Dali. Edgar Butalit. Una, muna yung mga compose siya sa iyo masaad ha. Muna ka keyboard. Sige. One block. Ikaw man ang ginawa, kung naginaninig ka na, isaad ka, mubalik ka, kuman sa unang kabulan, sa pagsalit kong lalapihan, masugot kong imbiyaan. Lagyan ka do. Sa'yo man-himan, Lagyan ng composer. kinura kong ikalimutan. Kaya pagsaad kong dili mo matuman, para di ka masalit. Kung naman tatay gisabutan, ipatumano na to ang tanan. Ako kang isuportahan, para sa iyong kaayuhan. Hindi ng tanim mo hikalimutan, aduna tayo ipanumpaan. Dagdag ka ng sagat. Dagdag ka ng 20 pesos. Man kong gibiyaan, di mo pagugong ipasaligan, na magpunta ka sa medsya, sa Skype o sa Facebook. Umupangad ko kung ako ka, grabe akong kabalagan. Nihayag na lang ang adlaw, asa ka kanila ka. Ayaw pagsaad kong dili mo matuman, para di ka masabihan. Kung naman tatay isabutan, pagpatumano na to ang tanan. Ako kang isuportahan, para sa iyong kaayuhan. Hindi lang tanim mo Gar, research yan ha. Gardo, research. Asa ni Dapita. Tigain tip. Pero honest man kay kumimo, kay balugot ng limo. Ano nga biya kung nagtrabaho, ikaw ragyod ang inspirasyon ko. At tawag mo maoy, kalipay ko, sabi na gyudin tanat kong kamingaw nimo. Ang saan ko kanimo ako yung ituman, at nasa ako lugar. Ikaw yung napapagpagkaslan, sa bisan asa pa nga simbahan. Palihog lang tuuhi ko, pinangga ko sa ligid ko. Walang dilay makakuhan, sa gumakong Ayaw pagsaad ihanap ko. nimo. Spati ba? Spati. Walang dilay makakuhan, Sila. Lagi video ko dulu kan. Ini tukar ba. Tukar na. Kenapa? Dongkol kasi tukar lah. Kuya, woy. Teka ba? Play. Tingnan mo, boss. Gangan. Edward. Good. Gar, pakita asa ni Dapit, Gar. Gardo, pakita asa ni Dapit. Pasil. Pasil dre, dilarang.